Nandito tayo sa Nangalisan Tuba. From Bulala to Sablan, we pass all this road. It's still under construction. So, andito tayo ngayon sa Nangalisan. So, puntahan naman natin ang ibang part ng tourism dito sa Nangalisan Tuba. Hello everyone. Hello again mga kakailian. So, andito tayo sa Benguet Animal Learning and Tourism Site dito sa Coulon, San Pascual, Tuba, Benguet. So, kararating lang natin galing sa Bulala, Sablan, yung nakita niyo past video natin. So, around 1 hour na ride. So, andito tayo. Itong site na to is pag-aari rin pa rin ng Benguet Province. Pag-aari ng Benguet. Ito kung saan sila nagtuturo sa mga mahilig sa livestock. So, galing tayo sa kabila sa Sablan, iba naman doon, so mostly on crops. Dito more on livestock. So ayan mga kakailian. So samahan nyo kami at ililibot namin kayo dito. Pero as of now hindi pa siya totally open for visitors. Yan. So libot-libot muna tayo mga kakailian dito. At samahan nyo kami. Yung mga kabatahan o mga bata ngayon, sila pa nga ang sabi doon sa mga sheep, parang ang goat parang sheep. Ganon. Parang ito yung way na pwedeng ipakita sa mga students, sa mga yung general public, para ipakita yung mga iba't ibang breeds o yung mga animals na pwedeng i-raise dito sa atin. Although limited din yung animals na andito, pero at least merong ipapakita. Kaya ito blending lang ng animals, crops, at saka fish. Kaya meron din ulit yung aquaponics. Yung mga tourist na pupunta, di ba, ang iniiwasan traffic. So at least may parking dyan, pwede silang aakyat para magpawis. So ayan mga kakailian, kailangan po nating sundin ang kanilang protocol. Kailangan nating magsuot ng bota. Yan kapag pumunta tayo dito. Puntahan natin ang kanilang aquaponics system. So, aquaponics. Tapos na tayo sa kanilang aquaponics. Malaki actually pero wala pa masyadong fish at what kasi bagong start pa lang yung ginawa nila. So next pupunta tayo sa taas. Ditong area ay mga herbs and spices. So bago pa lang kasi siya kaya inaayos pa nila. So nila landscape, inaayos yung kailangan ayusin para sa future
na visitors. So yan, paakyat tayo sa piggery siguro. Titignan natin. Yung pinsan ko, namumulot ng sili. Marami silang sili dito. Parang din sa taas. Sa Bulala, Sablan. Ibang sili naman to. Oh, pero ibang sili. Yung sili dito is yung tinatawag namin na amkes. Yan. Malalaki. May mga pinya. Marigold. Yan. Pero yung iba nasa taas na. Sundan natin sila. So yung mga mahilig po sa sili, ang dami dito. Yan. Sa mga hindi nakakalam, ito po yung ginagawa nilang walis. Tiger grass. Hindi po sa Baguio tumutubo ang mga to. Meron sa Baguio pero iilan lang. Yan. Hindi natin napapansin na dito sa Tuba marami ring ganito. This is pag-aari ng provincial government ng Benguet. As of now, hindi pa siya totally open for public kasi marami pa silang kailangan ayusin. Pero ang ganda, sabi ni Madam, si Doktora, yung namamahala dito is this is 7.4 hectares. Yun. Kung galing kayong Baguio, it will take you 1 hour and 30 minutes, sabi ni Doktor. Yun. Tapos, ito rin yung dinadaanan nila papuntang La Union. Isang daanan. So, ditong side napapalibutan tayo ng mga citrus plants. Yan. Daming plants. Pwede ka nang mabuhay dito ng payapa. Yan. Yung mga papaya dito, yun, ang lalaki. Ang tatangkad. Marami ring pinya sa mga dadaanan natin. Yan. Mga pinya. Tapos dito rin pinya. Ayun. So napakalawak na lugar to, promise. Magandang puntahan. Pero hintayin nyo muna ang announcement ng Province of Benguet kung pupunta kayo rito. Dito mga kakailan, meron din silang tanim na galyang. Ito yung pinost ni isang celebrity host na si Miss Gretchen Pulido. Yan, ang tatangkad yan. Tsaka si asawa ni Senator Manny, yung pinost niya ng mga halaman nila. Dito, galyang. So meron ito kasi isa itong kinakain ng mga baboy. At yun yung pupuntahan natin sa taas. Yung baboy nila dito is mga native. Yun. Tara, puntahan natin. Ayan po yung mga baboy dito na native. Ang lalaki. Siguro umuabot yung isa sa mga 200 plus na kilos. Tama ba? 200 plus? Ayan. Ang lalaki nila. May mga inahin ito. Inahin na baboy. Mostly. Tapos ito yung boar nila. Yung lalaking pig. Yan ang laki. Tapos parang they are born wild kasi sa taas open space siya. Nakakagala yung mga baboy. Ayan. Nakakagala sila. May mga piglet. Yun yung iba nasa taas. Ang laki ng area ng mga manukan nila. So it's a poultry farm. So yung mga bisita pwede nilang lapitan. Kasi nga nagkakandak sila ng mga kung pwede silang maki-interact sa mga manok. Tsaka sa ibang animals din na andito. So yun yung purpose ng purpose dito, yung maki-interact ka sa mga animals para maging malaman mo rin kung ano yung life
sa farm. Yun. Marami ditong free taste na sili. Yan. Maraming kinuha si kuya. Yan. Ha. Yan. Free taste na sili. Yung mga kaibigan ko sa Butan, walang kwenta sa kanila yung mga sili. So pupunta naman tayo sa sheep barn. Dito. Ang ganda ng trail. Normal lang. Kaya sa mga kaibigan natin na hindi sanay sa mga trail, maglakad-lakad muna kayo para hindi manigas yung paa nyo kapag andito kayo. At always wear mga loose na damit para hindi masakit sa paglalakad. Andito na tayo sa kanilang sheep barn. So makikita natin yung mga alaga nilang sheep. Always kasama pa rin natin sina doktora at si Doc at yung mga ibang andito. So puntahan natin yung mga sheep. So itong mga anak, pag may request sila kay governor, so may datatit ito din or yung farmer na binibili na lang. Ma'am, saan galing ang mga kwan? Yung stock, Yes, ma'am. Tarlac. Tarlac. So bali ito yung provide ng DA. Sheep multiplier farm. Next na puntahan natin yung goat farm naman. So sa baba lang nito. So puntahan natin. So ito yung mga kambing nila dito. Yan. Lalaki. May maliit dito. Yan. Kumakain sila. Ang dami nila actually. Ayan. Yun ang lalaki ng mga kambing. Lalo na yun isa. Laki. Ang ganda ng eco-trail din nila. Ayan. Mga puno. May mga gawad din. Ito. Ito, meron ulit sili. Yan, yan. Kunin natin, tikman natin. Tikman natin yung sili nila. Matamis. Ayos niya sa lang niya silim. Mas masadyang sutod sapat. Ay sipay lang. Ay nami semet. Owen. Soup juice to ngay. Anya nga mula dito? Pising di Timungaw. Pising di Timungaw. Ngam, so katam ano, han mo itatag ti Baloy ah. Anya nga iti, nga ibaloy. Sa balit ti pangawat na no pising di Timungaw. Ah. Ano ito kono pising ti ampasit? Ampasit. Uyen, may mayat. Apay ngay nga nagtayag. Ano tayo Pag pwede? linuwan daw ito. Ano? Tano pa nagtutudo ka no idi. Tagbatom lang. Hindi, paglinong. Ngam no, makita dahil dyan Manila, mano price na? 30,000. Tapos na tayong maglibot-libot sa area na to. So, tapos na tayo. Once again, ang mga area na pinuntahan natin ngayon is not yet officially opened. But soon, it will be opened for tourism as well. And for educational purposes as well. So, ayan. Kinikater ng mga agriculturists natin dito. Kasi nga learning area ito. Mga kakailian, maraming salamat. Unang-una kay board member Namoro at tinur niya tayo dito kasama yung mga provincial officers na in charge sa mga area na pinuntahan natin. So maraming salamat din sa kanila. And dito nyo makikita na sobrang nag-i-improve na ang Benguet actually.
So mostly kasi dito sa Benguet, kung alam nyo, is rich for farming. Dito maraming farm na makikita all over Benguet. So ayan mga kakailian. So sa mga gustong pumunta dito, hintayin nyo muna yung sasabihin ng province of Benguet kung kailan nila i-open ito para mag-cater ng mga guests nila. Pero open naman sila for any suggestion also. Pero mas magandang pumunta muna kayo sa provincial capital, maki-coordinate kayo kung kailan ito ma-open. So mga kakailian, salamat ulit sa pagsama sa atin dito. At yun nga, number 1, salamat kay board member Namoro na siyang nagsabi sa atin na pumasyal dito, kasi si board member Namoro, yun nga, siya ang in charge sa tourism at sa Benguet. So with that, iya-iyaman mga kakailian,